Annyeong mga kachinggu! Welcome to my channel! Mainit-init pa yung kanin. Kain na mga bes! Sarap! Sakto lang yung tamis niya. Isa pa. Sindihan natin ng kawali. Maglagay tayo ng konting mantika para sa baboy. Konti lang kasi magmamantika din yung baboy. Yan. Pag mainit na yung kawali, ihulog na yung baboy.
Hinaan po natin ang apoy dyan para hindi masunog. Yan na, nagmamantika na siya. Oops. Ingat-ingat din pag may tayo. Yan. Panulik natin. Yan na, malapit na siyang maluto. Yan na, sobrang dami na ng mantika. Yan, luto na. Yan, sarap. Wow! Pwede nang isawsaw sa suka. Ayan, dahil nasobrahan ng mantika. Yan. Ibuhos natin kasi hindi maganda yung masyadong madaming mantika. Hindi siya healthy. Yan. Ihulog na natin ang bawang. Pag medyo brown na yung bawang, ihulog na natin yung sibuyas. Yan na. Pag medyo brown na rin yung sibuyas, ihulog na natin ng kamatis. Ang bango. Yan, medyo malambot na yung kamatis. Naluto na siya. Itagin na natin yung naluto natin baboy. Then, ihulog na natin ang repolyo. At dahan-dahan lang. Yan. Haluin po natin. Yan, lagyan na natin ng toyo. 2 kutsara po. Tapos, lagyan na rin natin siya ng paminta. Pasensya na, magalaw yung camera. Sariling sikat kasi mga bes. Yan, haluin na natin. Yan, tapos lagyan po natin siya ng asukal. 1/2 teaspoon lang po. Tapos, lagyan na rin natin siya ng 1/2 cup water. Pwede mo po siya hindi lagyan ng tubig. Kasi mahilig ako sa medyo may sabaw-sabaw na pagkain. Para, alam mo na, pwedeng ipang sabaw sa kanin, di ba? Pwede mo namang hindi lagyan. Yan, tapos takpan muna natin. Ayan. Lapit na siyang maluto. Pwede mo din siyang hindi lagyan ng asukal, conforme yan sa panglasa mo. Kasi mahilig ako sa manamis-namis ng pagkain. Yan.
Pwede mo din siyang lagyan ng toyo pa kung kulang pa sa panlasa mo, pwede pa. Pero hindi ko na siya nilagyan ng asin. Yun na lang yung pinangaalat ko. Yan, luto na siya. Mapapansin mo naman pag luto na yung gulay, hindi po maganda yung masyadong nasobrahan ng luto. Dapat medyo half cook lang po. Yan.